Magandang umaga sa ating lahat, mga kapatid. Ito, follow up. Hindi ko na sana papansin ito, kaya lang, pero Primitiva Agoncillo, Yelo, Maria Karine Escobar, Medina, pakishare na lang mga kapatid sa mga 19 dyan na makasama natin, pakishare na lang kasi nagsabi ako kahapon na hindi ko napapatulang, kaya lang below the belt na bumanap yung bakla. Sa totoo lang, pati pamilya ko pinapakialaman. Okay, mga kapatid, meron akong posting kanina at ipoprovide ko dito sa description yung video nito pagkatapos na kung saan patunay na maayos ang samahan namin mag-ama bago mangyari ang Kulaong dahil pinasok ito ni Lisa Paris at saka nung traidor na si Jerry Salvador at ngayon ay sinasakyan naman nung bakla. Sinong bakla? Si Mike. Dahil ito tinawag na bakla. Eh nagmamagaling ngayon. Wala naman yung laban noon. Yan eh magkakasama din naman yan. Kung bakit ko nasabi ito mga kapatid, ganito maglaro kasi si Mike ngayon. Ganito may papakita ko mga kapatid. Ganito maglaro ang mga UTW na nagsasabing matatalino daw. Eto, gawain ba yan ng matalino mga kapatid? Ganyang posting. Gawain ba yan ng isang matalino? Sa kayo na magsalita, gawain ba yan ng isang matalino? Na sila daw ay matatalino, United Talino Warriors. Ganyan ba yung mga tao ni Mejorada? Ganyan ba yung mga kasama ni Jared? Ginamit nila yung United Talino Warriors. Ibig sabihin, hindi sila independent. So, mayroong basbas sa kanilang grupo. Nakapatid. At patunay dyan na binasbasan nga ni Mejorada dahil sa posting ko. Di ba? Ganyan sila maglaro, mga kapatid. So, ikayo. Pinasok na ni Mike ang aking mga sinawag niya. Wala kang alam, Mike. At saka, pareho lang naman tayo hindi maayos ang pamilya. Perfecto ba pamilya mo, Mike? At saka yung sinasabi ni na sinungaling daw ko, sabi ni Christian na Laser Vision nagunggong. Anong basehan mo? Eh, sinungaling ako. Anong tawag mo kay Nacho? Anong tawag mo sa inyo? Na sinasabi lang ako masamang ama. Di ba rin kayo masamang? Anong tawag sa'yo? Di ba traitor ka? Matapos mong makinabang din kay DJ dahil sa ambisyoso ka rin, palakang gago ka na magkaroon ng platform, gunggong. Basta pareho kayo traitor, yun lang alam ko. Eh, hindi ako natatakot sa inyo, mga gunggong ngayon, dahil kung babarakuhin nyo ako, hindi nyo ko kaya, sabihin ko sa inyo. Magaling lang naman kayo sa kasinungalingan, matatalino kayo sa kasinungalingan, yun lang naman. Babanatan nyo ako ng mga below the belt. Wala kayong patunay. Ang question lang namin dahil si Miss Pinkertailor ang nagreklamo kung bakit hindi parehas at hindi nyo siya isinama doon sa pakontest mo, Mike. Pakontest mo pala yun eh. Sinabi mo pakontest mo eh. Hindi pala sa United Talino Warriors eh. Bakit ka pumunta doon kaya no? Eh DJ, na isiniwalat pa, hindi sana sinulong mo na lang gunggong. Di ba? Magmamagaling-magaling ka, Mike. Tapos pag nasusukol ka, gumagawa ka ng kasinungalingan, dinadamay mo yung grupo mo, bakla ka talaga, nagtatago ka sa UTW, gunggong. Yung sabi ko sa'yo. Binuo mo lang yan, yung UTW na lang, pailalim, patraidor. Binuo yan sa patraidor na paraan. Dahil ka mo, eh ayun, lantaran. Kasama mo ngayon si Cherry Salvador na traidor. Diba? So, ano tatawag ko sa inyo? Huwag kang magmalinis. Sinong yung magmamalinis? Ako, Ma'am Is. Ako, hindi ako perfectong tao. Pero kung ganito maglaro ang mga grupo ninyo, mga gunggong kayo. Hindi kayo marunong lumaban ng parehas. Yun lang masasabi ko. Yun lang masasabi ko. Hindi kayo marunong lumaban ng parehas. Dahil mga traidor kayo. Ano mo? Mukhang na ano ninyo si DJ, pinagkakaisahan ninyo. Para sumikat ka, laser vision, Christian. Nanlalason lang kayo ng kaisipan. Unang-una, alam ninyo na yung private messages na yon eh walang patutunguhan kahit na pumunta kayo, walang nangyaring scamming. Pero dahil sa paninira ninyo, sinasabi ninyo, ako sinasabi ninyo na wala akong kwentang ama. Ikaw baklang Mike, sinasabi mo wala akong kwentang ama. Alam mo ba ang nangyari sa amin? Ayoko lang idamay yung mga anak ko. Ayan, brinodcast ko dito sa description ko, makikita nyo kung gaano kaayos kami ng anak ko bago pinasok ni Lisa Paris na sinasakyan mo ngayon, bakla. Sabi ni Takero, adik ako, nakita nila. Patunayan nila. Di ba? Baka naman nagbabase lang sila sa salita ko. Eh, ganyan lamang sila eh. Buy sakay eh. Nakita nila. Meron silang drug test ko. Eh, yung adik ako, di patok na nila ako. Huh? Umamagaling kasi itong mga to dahil hindi nila mabigyan ng justification yung ginawa nila doon sa mga donors nila, na mismong donors ninyo nagmalasakit na para maging maayos ang pa-contest mo na sinasabi mo, Mike. Hindi mo pa binigyan ng magandang recognition, hindi ka pa makapagpasalamat dahil gunggong ka, Mike. Sabi ko sa'yo, malaki kang gunggong, malaki kang traidor. Sa totoo lang, bading ka, bakla ka. Sabi ko sa'yo, bakit ka mo? Noong panahon, noong kasagsagan ng laban, nasaan ka? Nagtago ka sa saya. Ha? Nagtago ka sa saya, tapos dumakulong si Nicolaong, bigla ka lumabas, nagpasikat ka, gunggong ka, tapos nanrider ka, tapos sinabi mo nang ikaw, okay lang, sa'yo na talino warrior, sa'yo na, ikaw na matalino. Pero hindi mo maalis sa mga tao na isang bakla. Sabi ko sa'yo, madumi kayo maglaro. Sabi ko sa inyo, madumi kayo maglaro. Hindi kayo marunong lumaban ng parehas. Ito, papatulan nyo itong mga to. Mga gunggong, para kayong mga bipolar lapidad. Sabi ko sa inyo. Ha? Inakaya-kaya nyo kami dahil ano, okay lang. Ako, yung term kong bakla dahil sa'yo, hindi ko nilalahat ng bakla dahil meron pa mga nasa third sex na mas malalaki pa sa'yo gumalaw. Sa'yo, ha? Mas malambot ka pa sa pinakamalambot, Mike. Sa totoo lang. Sa totoo lang. Kahit na anong laban, Mike, di mo kaya. Sabihin natin mayaman ka. Sige, mayaman ka. Pero ipanlalait mo sa kapwa mo tayo, yung pananrider mo sa tao, wala ka sa akin, Mike. Wala ka. Jodings ka, men. Alam mo, ang tinatawag kong bakla, hindi yung mga LGBT. Hindi. Ang tinatawag kong bakla, kasi pwede ko sila tawagin third sex eh. Parte sila ng community. Pero ikaw, mas masahol ka dun. Mas masahol ka dun dahil patalikod ka kuluma. Meron mga akong kilala nasa third sex, buta na pag nakipaglaban yan. Parehas eh. Pero ikaw hindi. Traidor ka, men. Kasama mo si Laser Vision, traidor kayo. Sinasabi nyo, credit grabber ako. Andun yung post. Dadagdag kulit dito. Hindi ako marunong mag-credit grabber, hindi ako gaya mo, Laser Vision, at ikaw, ha? Mike Cervera, na sumasakay ka lang, gunggong. Wala ka naman nun laban, papasipasigat ka, tapos ano, buti pa ka nun, Talino Warriors lang eh. Matino eh. Pumasok ka, nagulo lahat. Nagulo lahat. Noong pinasok mo, pwede naman siguro mag-United, putay na, sinama mo lang sarili mo. Wala ka naman eh. Wala ka naman ambag, gunggong eh. Ano ang bag mo? Magpasikat, tanga. Yun lang. Yun lang ang alam mo. Pero kung barakuhin mo ako ng ganitong paraan, di mo ko kaya, man. Di mo kaya. Kung ganyan ka maglaro, wala kang dignidad, sana may pagmalaki ka ng mga anak mo, bunggong. Sino kayo na walang sa ating kwentang anak, ama? At least ako, nasira ako dahil sa kagawan ng mga siraulong tulad mo. Kagaya ni Lisa Paris at saka ni Jerry Salvador, nakasama mo yung traidor. Tapos sinasakyan mo, gago. Ha? Sino kayo na may pagmamalaki sa atin ng anak? At least ako, lumalaban ako ng parehas, Mike. Hindi tulad mo, ginagamit mo ang pera mo at kabadingan mo, katraidoran mo. Ha? Hindi ako takot sa inyo. Kung kayo lang, hindi ako matatakot kahit sa inyo pa. Ha? Piling mayaman lang ba yan si Mike? Mayaman daw eh. Marami daw siyang parlor eh. Pero kung maglaro ang puta, ganito maglaro ang gago. Ganyan, no? Oh, ganyan, no? Wow. Sabihin yung hindi nyo alam yan. Ha? Pati yung chairman ninyo, sabihin yung hindi alam ang chairman nyo yan. Eh, wag siya mag-chairman kung hindi nyo alam. Wala siyang bas-bas dyan. Diba? Mahalaga ang importante dyan, kung sasabihin nyo, iaalibay nyo sa akin, wala siyang kaalam-alam dyan. Eh. Simple lang. Daming tali dyan, sabit mo sa puno. Di ka na. Ganun lang yan. Alam nga. Eh, magagawa-gawa kayo ng mga ganyang eksena. Mga low life kayo. Ha? Mga low life kayo sa totoo lang. Ganyan laban. Papagitan nyo sa akin, ganyan laban. Puta, eh na. Anong pinagkain sa bagay? Magkakasama naman kayo, di ba? Mag-iinsan nga kayo. Mag-iinsan nga kayo ni Nicolaong, di ba? Tapos, yung anak mo, supportahan mo, wala kang alam more than words. Wala kang alam. Ha? Nasa description na to, yung conversation namin ng anak ko, bago pinakialaman ng tababoy ng Paris at ni Jerry Salvador na sinasakyan ngayon ng si Mike Bakla na nanlalait sa mga Chimoy at Chimay o FWs. Nilalait mo ako dahil ako ay nagtatrabaho bilang household. At least, marangal ang trabaho ko, gunggong. Hindi ako nanaride-rider ng kapwa ko tao, tanga. At hindi ako credit grabber, power grabbing. Gago. Sino ngayon sa atin may pagmamalaki ng mga anak natin sa ating dalawa? Ha? May pagmamalaki nga ng mga anak mo dahil sa katrideran mo? Gunggong. Ay, square tayo. Di ako takot sa'yo. Diba? Pero yung babarakuhin mo ko, pinapakita lang ninyo, sinasabi nyo matatalino kayo, maugong, mga bobo kayo sa totoo. Hindi kayo marunong lumaban ng parehas. Puro kayo paninira. Ngayon to. Eh, ako patatakot-takutin nyo. Tagal na akong takot, mga gunggong. Pero yung paglaban, malinis akong maglaban. Parehas. Parehas sa maglaban. Anong ginagawa nyo kay DJ? Puro sinisiraan nyo. Scamming. Putangin na, saan ka makakita ng scamming? Hindi naman pala naiabot yung pera. Tapos sisiraan nyo ako, sasabihin nyo ako sinungaling, sasabihin nyo akong credit grabber. Taka, nandun yung video. Nandun yung video. Nasa account, nasa timeline ko. Ha? At least, yung mga chimay na nilalait ninyo, ikaw, Mike Cervera, traitor ka rin, gago. Hindi ko tinagago ka kasi pailalim ka lumaban. Ha? Sinusundot mo yung puwet ni Inday Marie. Ano ba? Dalawa ba kayo ni Inday Marie? May relasyon ba kayo? Tinatanong ko lang. Gusto ah. Ay, naku, kapatid Ronald. Sabi ko sa'yo, bro. Huwag nila akong gagawin kasi hindi ka malinis din. Hindi rin malinis ang pamilya mo. Diyos ko, hindi malinis ang pamilya mo. Ah, Mike Cervera, kaano-ano mo yung asawa ni ano, Leslie Mangusin. Di ba, Cervera yun? Leslie Mangusin, kapatid Nicolaong. Oh. Ibig sabihin, meron kayong connection. Ha? Yun, ang ibulgar mo, gunggong. Hindi yung masabi lang yung kamalian mo dahil sa may mali nga, may maninira ka. Ito, ipopost ulit yung post ng mga matatalino. Yan, yan ang post ng mga matatalino. Ganyan, lumaban ang mga matatalino, mga kapatid. Ha? Ganyan. Ang tatalino nila, di ba? Ang tatalino nila. Ganyan sila lumaban, mga kapatid. Ang mga idol ninyong mga United Talino Warriors. Ang gagaling ng mga pamunuan nila, eh, no? Ha? Ito, para sa kaalaman ng lahat, mga kapatid. Tayo magmamalinis. Dahil ikaw mismo, tinatawag mo kung wala kang kwentang anak, wala kang kwentang ama, wala kang alam. Mike, tignan nyo yung kwento bago ka sumakay, gunggong. Ang ipaliwanag mo, bakit hindi natupad yung usapan na kailangan may partisipasyon lahat ng donor at kung bakit naitsapwera yung dalawang donor ng 15,000 at saka 70,000, hindi nyo man lang binigyan ng recognition. Bakit? Dahil kasama sila ni DJ. Ayun lang, naging kasalanan nila. Hindi nyo binigyan ng partisipasyon. Yun ang usapan. Tapos sasabihin mo, sa'yo galing, dididiscredit mo, nakasama United Talino Warriors. Gunggong, nandoon yun sa platform ni DJ nung sabi mo na ito ay proyekto at pa-contest ng United. Gaganong-ganong ka pa eh. Para kang si Ami Visaya, gugong. Mamagaling ka. Tapos sasabi mo, pa-contest ko yun. O, di discredit mo eh. Di po kang sinulo mo din. Eh di ibalik mo yung mga, dalo naman palang pa-contest mo lang pala, ibalik mo na yung mga no, yung 70,000 at saka yung 15,000 kung ganyan ka rin ka. Abala ba mayaman ka, gumbo. Ako pa yung ano niya. Ako, kapatid, alam niyo kung paano ako maglaro. Pinoprotektahan ko yung mga anak ko. Mahal na mahal ko yung mga anak ko. At hindi ako nagkulang bagamat hindi. Alam niyo naman yung trabaho sa abroad ko. Minsan, especially sa abroad, ako nakapagpadala. No? Eh, patunay dyan yung aking pagpapadala dyan sa conversation, nasa description. Ha? Ako, nirecord ko kanina umaga. Talaga ayaw ko sana ilabas. Kaya lang, lantaran na naman yung pagsisinungaling ng putangin ng si Jerry Salvador. Rider yun. No? Sabi niya, wala akong pakialam kay Cherry Salvador. Dahil ano yan? Kinain mo lahat ng sinabi mo. Kinain mo lahat sa sarili mo. Wala ka ng integridad. Ako siya, pakamatay ka. Wala kang integridad sa pagiging traitor mo. Walang integridad. Feeling boss si Mr. Dreamboy. Binabati ko nga pala si Susan Cruz. Binabati ko kayong mga kapatid. So, wala kang dapat ipagmalaki. Wala kang kaya ipagmalaki sa akin. Dahil nung kasagsagan ng laban, wala kang. Yan. Si Laser Vision, nung kasagsagan ng laban, nasan siya? Nasaan? Nasaan kayo? Oo, sinasabi ni Semny Anyol na kilala niyo ako. Gumising ka rin, Semny. Walang nangyayaring usapan, pagpaplano doon sa grupo dahil independent ang laban doon. Patunay dyan si Army at saka siya. At saka aminin mo nga, Semny. Diba? Ikaw din, Semny, ang nagsabi na gumawa ako ng video na ipagtanggol ko si Army Roldan. Ikaw ang nagsabi sa akin yan. Magpakatotoo ka rin, boy. Huwag ka rin sinungaling. Ikaw ang nag-udyok sa akin na gumawa ng video. Dahil pagtanggol ko si Army. Dahil nabubugbog siya ng mga bash. Ha? Tapos ano, nung mag-away sila, kumampi ka kay Tina Marie. Bakit? May nahihimod ka rin? Kung din pala kayo, di rin pala kayo marunong lang. Wala rin pala kayo mga bayag. Anak ka nga ng judge. Wala ka naman bayag, boy. Ano? Tapos kung talagang ano, lumalaban ka, tanggalin mo yung maskara mo. Tatago ka sa maskara, parang bakla rin. Ginaganito niyo ako dahil akala niyo hindi ko kayo kayang pikain. Kaya kong pikain kahit na sino. Tangina niyo. Yun lang akong pagkakaisa na ganyan, tapos mandadamay kayong tao, maninira kayo, lumabang kayo ng parehas. Uy, galing niyo manira. Yan. Ano ba mapapala niyo dyan? Yayaman kayo. Ah, malamang. Baka nagkakapera kayo. Tapos yung sasabihin, bayaran ako ni Kernel Bonifacio. Huwag tayo na magpakita kayo ng ebidensya na binayaran ako ni Kernel Bonifacio. Ha? Baka sampalin pa kayo ni Kernel. Hindi nga. Yung pinagmamalaki niyong si Yulen. Sabi mo, makipagkita kay Kernel kung talaga lalaki. Laki ng katawan niyan. Ampaw din naman yata eh. Putang ina. Ganito kayo lumaban. Putang ina. Pinahiyaan niyo lang yung mga kasama niyo. Lalo na yung chairman ninyo. Yung chairman ninyo, hindi ganyan lumaban. Dahil nakasama ko yan sa laban. Sina Jared, nakasama ko yan. Hindi sila ganyan lumaban. Pinahiya nyo lamang siya sa ganyan. Sa totoo lang. Hindi nyo na binigyan ng kahihiyan ng mga kasama ninyo. Dahil ano, galit kayo sa akin. Galit kayo sa amin. Dahil, nagtanong lang naman kami. Dahil may reklamo nga si Miss B. Ay si Pinkertailor. Dahil nga hindi siya nabigyan ng tamang hustisya doon sa recognition. Hindi sapat yung 70,000 na binigyan niya doon sa recognition niyo, hindi niyo man lang binigyan ng partay na yun ang usapan. Ay, tapos ako babarakuhin mo na akong ganyan bakla. Wala kang binatbat sa akin, Mike. Totoo lang. Wala akong dapat patunayan sa inyo, lalo na yung pagiging traitor mo. Ay himut-himurang ka lang ng pet ng Inday Marie mo. Oh, yang si Nacho. Sinasabi niya na nakialam ako sa t-shirt. Anong ebidensya mo, Nacho? Ilabas mo. Hirap kasi si Nacho. Kulang ka rin sa pansin, kapatid. Ha? pinagsabihan na kita, wala tayong problema. Pero ano nangyari? Ah, ako minasama mo doon sa vlog ni Kabagis Blas. Kanino manggagaling yon? Kung hindi lang sa'yo. Kung ka pala eh. Kung ka rin babae eh. Ah, tapos ngayon, ikaw yung magiging feeling bida-bida sa LS ninyo na ipagkakanulo nyo si DJ. Alam nyo, naawa ako kay DJ eh. Sa totoo lang eh. Gago akong tao pero naawa ako dun sa ginagawa nyo kay DJ. Pinagkakaisaan nyo siya. Dahil ano, feeling nyo mas powerful kayo. Oh, wala kayong pwedeng ikaso kay DJ regarding sa super chat dahil hindi niya kayo pinilit magbigay. Yung sinasabi mo na $4,000 nasaan ang preba mo na ibinigyan mo siya ng $4,000? Wala, di ba? Nabastos kayo eh. Kapare-pareho nyo si Ian eh. Si Jerry Salvador eh. Kunwari, nandun yung anak ko. Hindi ko alam, hindi ko sure kung yung anak ko yung kausap ni Cherry Salvador. Na sinabi doon, na binanggit mo na huwag ilalabas. Eh, bastos ka nga talaga, traitor ka nga talaga. Nilabas mo pa rin. Bata na yung nakikiusap sa'yo. Na may personal daw, Mirayoshi. Anong tawag mo dito? Eto. Anong tawag mo dyan? Di ba kabastusan yan? Di ba kabubuhan yan? Ganyan siguro katatalino. Ang mga United Talino Warriors, ganyan sila maglaro. Dapat sa ito, United, may saya di Warriors. Totoo lang. Ako may respeto ko sa ibang mga vloggers nyo. Ha? Yung mga kinakana ko pa lang, yung kumakana sa akin. Ha? Mga trader kayo. Mas lalo ka na, Laser Vision. Dahil nung unang LS mo, nandun si DJ. Pangalawang LS mo, nandun ako. Diba? Sinabi ko, sige lang, ituloy nyo lang mga kapatid. Binigyan ko kayo ng support. Putang ina, tapos ganito, raratratin nyo lang ako. Raratratin nyo si DJ. Ilan mo. Laser Vision. Wala ka. No. Gagamitin ba naman ako? O, tapos, ito, si Betmo ko. Sabihin nyo, walang nanunulsul sa kahit kanino, hindi ko ugali yung manulsul. Hindi ako gagaya ninyo. Napuro kayo, papataydor, gumalaw. Yun na. Kung sana, nasa malapit na, willing ako makipag-square sa inyo. Makapuntos ka sa akin, Mike. Gago. Ano, Mike? Sino ngayon ang mas baboy sa atin dalawa? Malaki respeto ko sa iyo, Bong. Alam mo yan, kapatid. Alam nyo kung gaano makipag-respetuhan, makipaglaban. Pero hindi sa ganitong paraan, Bong. Hindi sa ganitong paraan, kapatid. Hindi sa ganyang paraan. Nobody deserve that fight, kapatid. Kundi yung mga traitor lamang. Wala kaming problema ni Bungo. Wala rin problema ang katotohanan Warriors kay Bungo, mga kapatid. Ako na nagsasabi, walang problema kay Bungo TV. Dahil nung nag-umpisa yan, talagang nagpapasalamat ako at ako pa yung una, isa ako sa mga unang pinagsabihan niyan na may channel na siya. At very proud ako. Sabi ko, pagpatuloy niya lalaban, pero wag ganito, sa ganitong paraan, na panarider, pagsakay, di ba, lumaban naman tayong lahat, base sa dokumento, eh. Dokumento, at saka mga testimonya ng mga testigo. Eh, pero yung ganitong laban, Mike, paano mo matutunayan ngayon yan? Paano mo mapapatunayan yan, yung sandamukan na kabubuhan mo yan? Di ba? Lahat ng gawain sa baba, accountable ang sa taas. Kaya wala akong ibang sinisisi dito, kundi yung chairman ninyo at saka yung vice chairman ninyo. Si Manuel Mejorada at saka si Mike Cervera. Ganyan na ba kayo lumaban, Sir Manuel Mejorada? Ano? Willing ako. Saka mataas ang respeto ko sa iyo, Sir Manuel. Pero kung nabubulag ka ng mga ganitong tao sa mga ganyang mga gawain, discredit ko yan sa prinsipyo mo. kung nagpapatangay ka lang din dyan. Ni isang beses, mula nung patry yung binuo nyo yan, walang ni isang tawag na tanggap ako mula sa'yo. Yun lang kinasasama ng loob ko. Hindi mo walang pinaalam sa akin bilang isa ka sa mga nagpangalan sa akin, Talino Warrior. Bakit? Nabulag ka? Magkano? Magkano? Kasi nagkita-kita kayo eh. Magkano? Ha? Magkano? Magkano ang usapan dito? Oh, di ba? Kaya nga ako binanatan ni Kabagis Blas dahil sa isang balding spaghetti. Oh, pagkatapos niya akong birahin, oh, may pinakain siya sa mga bata. Sana nabusog sila, sana. Yun lang dahil sa dalangin ko, sana. May blessings yung kinain nila dahil sa pananrider mo, Kabagis. Wala akong kasalanan sa'yo, Kabagis. Wala. Pero kung ganyan, sinusulsulan nyo ang mga tao, mga vlogger, para i-bash ako. Wala kayong bayad. Sabi mo sa inyo, mga boy, wala kayong bayad. Wala kayong bayad. Ano? Ano? Dinadrag mo yung pagiging... May alam, wala ka na namang alam sa buhay ko, Mike. May alam ka ba? Sasabihin mo kung wala akong kwentang ama. Alam mo ba? Totoo. Ayan, nasa postings. Maayos kami ng mga anak ko. Naniwala ka lang sa isang traitor katulad mo na si Cherry. Dahil, galit ka sa akin. Dahil, ako yun. Isa ako sa magindaan na naman lumaban dahil sa maling proseso ng pakontest mo. Ha? Walang problema si Bungo, mga kapatid. Ako magsasabi sa inyo. Ha? Eh kung ipaliwanag mo, dahil hindi na namin sinama, dahil hindi namin binati, recognize na may dahil nakisama siya kay DJ. Ganun lang. Masagot, hindi yung pampakalabak lang sagot. Totoo lang, yung mga kaibigan kong terchecks, mas may prinsipyo pa sila sa'yo. Sa totoo lang, Mike. Sa totoo lang. Hindi ko alam kung anong term sa'yo. Mas lalaki nga si Betmo ko sa'yo eh. Sa totoo lang eh. Dahil si Betmo ko nanindigan ng kanyang prinsipyo. Nanindigan. Mas lalaki siya ng lihamak sa inyo. Dahil tinayuan niya yung tama at damat. Lalong-lalo na yung prinsipyo niya. Ha? Babanat-banatan nyo kami ng mga... Puta eh. Alam nyo ba, hindi ako pinapahiya nyo rito. Pinapahiyain nyo rito yung chairman ninyo na maayos lumaban nung panahon ng pandemya ng kabubuhan. Siya, tatak niya ang United Talino Warriors dahil siya ang chairman. Tapos ganyan nyo babaluharain? Ganyan nyo babaluharain ang grupo ninyo? Aba, nakakahiya kayo. Buti pa pala yung mga walang alituntunin. Dahil wala kaming kargo sa isa't isa. May free will ang vlogger. Pero kung ganyan dito idadaan nyo sa grupo para mas malakas ang impact ko, no? Wala kayo. Nasa sa inyo na yan, mga kababayan, mga kapatid. Ako, hindi ko pinagkakaila. Nagalit ako. Hindi ko pinagkakaila na ako ay galit. Ha? Dito anak ko na mumulit. Dahil, may rason naman ako, mga kapatid. Masyadong mas masahol pa to sa mga hayop, sa totoo lang. Lalong-lalo na yan si Mike, si Inday, si Laser Vision, si Ibano. Sila ang problema. Si Ibano. Diba, Ibano, pinagtanggol mo si FLM? Diba, nagka-debate tayo? Tumanggi ka. Subukan mo tumanggi. Naka-block ka sa akin, diba? Bakit? Pero, nung ka, meron ako. Diyan tatanggi, hayop ka. Gilalaro na kayo, hindi nyo pa namamalayan. Si JC Gerland, bakit naka-block yan sa akin? Bakit naka-block yan sa akin noon na? Nakikita ko lang siya sa GC. Sino ba yan? Ah, si Christian. Nakablock na sa akin. Meron, hinanap ko. Sa loob ng 2 linggo, hinanap ko kung bakit siya bilang. Makita ko. Nagmurahan tayo, di ba? Dahil sa FLM ka, di ba? Huwag kang tatanggi, meron ako. Saago kayo, ah. Nagbigay ako ng pasabi kay Mejorada. Hindi pa ako sinasagot. Siguro naka-ignore messages ako. At least nagbigay ako ng pasabi, Mejorada, Sir Manuel. O sinishare pa rin kita. Mag-alala. Pero yung ganitong gawain ng mga kasama mo, yung mga, Mike, voice na kayo ka rin. Ano nga, baka malapit ka na rin maging voice halsal. Yan ang mga to. Ako yung babarakuhin yun. Tapos alam nyo, naawang-awa ako kay DJ kahapon. Hindi lang niya mailabas yung emosyon niya. Pero alam ko na talagang na-backstab siya eh. Parang sinaksak sa likod. Kayo, mga nasa United Talino Warriors, alam ko na sa mga daraw, eh, hindi ko alam kung nagawa na sinasabi nila na mag-unsubscribe kayo sa akin. Nasa sa inyo yan. Ganyan maglaro si Inday. Ha? Unsubscribe, i-bash nyo si Magtit. Siguro malamang ganyan yung mga ano sa inyo, mga turo sa inyo. Bakit? Pinapalamon ba kayo ni Inday? Ha? At kaya niya kayong kontrolin? Nasa sa inyo yan. Nasa sa inyo yan. Nasa sa inyo yan. Nasa sa inyo yan. Kung ganitong grupo, wala na. Wala nang silbi yung paglalaban natin dahil sa kagagawan ni Mike Cervera. Nasaan na yun pa? Sinabi mo nga Talino Warriors, dinivide mo naman, gunggong. Pag didivide mo pa, patraidor pang paraan, tanga. Kaya naman hindot, tapos sasabihin mo, wala akong kwentang ama. Sino ngayon mas walang kwentang ama sa atin? May pagmamalaki ba yan ng mga anak mo? Na yung tatay nila, ang lalait ng OFW, puro katraidura ng alam. Di ba? Dahil ano? Wala akong problema kay Attorney Tochi. Yung respeto ko kay Tochi, ganun pa rin. Wala kaming issue ni Tochi. At hindi ko rin kaya sakupan ang pag-iisip ni Tochi. Meron siyang free will. May kakayahang mag-assess si Tochi. Matalit na tao si Tochi. Pero hindi sa lahat ng panahon kasi merong mga misinformation na dumarating. But I hope and I wish and I pray na sana maayos yan sa madaling panahon. Pero hindi ko sasaklawan ang kaisipan ni Tochi. Never. At kahit na sino man sa inyo, hindi ko sinasaklawan ang kaisipan. Pero yung ganitong laban, natawagan ko ng pansin si Boy Mejorada para sagutin to. Ganyan na ba lumaban ang mga tao mo, boy? Ha? Nakakaya naman sa inyo. Ang tatalino nyo, pero ganyan kayo lumaban. Totoo naman. Kasi alam ni Mike na anytime from now, makukulong si boy. Diba? Baka nga si Mike pa magturo magpakulong dyan eh. Para masulo lang niya yung United Talino. Sinasabi. Diba? So, alam mo, Mike, dumaban ka ng pareho. Walang dangal sa katraidoran, Mike. Sabihin ko siya, walang dangal sa katraidoran. Mas marangal ako nang dihamak sa'yo. Bakit ka mo? Ah, bakit ka mo? Hindi ko sinasakyan ko baklaan. Ito to lang. Bakit? Sinasabi ninyo na kinausap ako ni Choy Choy, kinausap ko ni Graveyard. Eh, bakit? Bakit ayaw yung irespeto na ayaw ko sumama? Ayaw yung irespeto. Eh, sinabi ko naman sila, ayaw ko sumama. Eh, bakit ayaw nyo ngayon? Sinusumbat nyo ngayon yan. May pilitan para sumama? Oo, pinipilita ay hinihikayat ako ni Graveyard at saka ni Choy Choy na sumali. Pero bakit nyo sa akin tinago yung pagbuo? Manghipokrito din naman kayo eh. Ititago nyo tapos aakayin nyo ako. Ha? I cannot see any logic in there, goddammit. Di ba? Mga hipokrito pa kayo. Papaakay nyo ako sa akin na graveyard dahil siguro alam nyo hindi ako tatanggi sa kanila. Pero I cannot see any logic in there na ipapahikayat nyo ako tapos itatago sa akin pagbuo. Sa loob na lang 2 buwan, traitor kami. 2 kayo din, traitor kayo. Totoo lang. Mga hipokrito kayo. Sasabihin nyo ngayon, wala kami may content. Ang dami nga namin content. Eh. Kayo yata hindi maka-alpas dyan sa usapin ni Nicolaong. Bakit? Ayaw nyo tantanan yan. Bakit? Dahil ayaw nyo sumingaw. Meron kayong ayaw sumingaw. Alam ko na yan. Pinangalanan na ni Kernel hapon. Diba? Tapos sasabihin nyo, binayaran ako ni Kernel. Makakunggung, di namin kailangan ng pera. Di ko kailangan ng pera. Sampal ko pa pera mo sa'yo. So lang. Mga traido lang. Sana'y pagmalaki ka ng mga anak mo, Mike. Ito naman sasabihin ko sa'yo. Sana may pagmalaki ka ng mga anak mo. Huwag mong sanayin sa ganyang ugali yung mga anak mo. Huwag mong hayaang pakisang kanila. Mike Cervera. Hindi naman sabi ko sa'yo. Hindi ka parehas mo. Mga bakla. Kabaklaan nyo, alam mo. Ito, ulitin ko naman. Ito. Ganito lumaban ang mga United Talino Warriors, mga kapatid. Ang galing, di ba? Ang galing. Napakagaling. O, para makita nyo dahon. Ang gagaling, di ba? Ang lulupit. Di ba? O, mag-aalibay na naman yung mga yan. Wala namang bayag na aminin yan. Sasabihin ko sa inyo, magtuturuan na naman yung mga kapatid. Sasabihin ko, magtuturoan na naman yan marahil. Magtuturoan na naman yan. Lalong-lalo na, sasabihin na naman nung baklang sila Laser Vision din. Sinungaling. O, tayo na dahil. Hindi na ako magsinungaling. Ayan, o, United Talino Warriors, Bungo. Sabihin mong credit grabber ako. Kailan ako naging credit grabber? Pwede ko nga itago ko. Kilala mo ba ako? Kailan to? Hindi ko pinagmamalaki na nakakatulong ako, ha. Pero, hindi ko rin nuudyukan na magsalita yung mga natulungan ko. Hayaan nyo lang. Alam nyo kung ano yung nagawa ko sa buhay ko, mga kapatid. Alam nyo. At yan lang kinalaman si Christian dyan dahil gunggong yan. Dahil namang alam niya, nakakapukang anak. Sasagutin ko yan, Fred Takang. Marcos Yulen, pero hindi niya kamag-anak ang sina Ma'am Ivy. Hindi niya kamag-anak. O magsasabi niya, hindi niya kamag-anak dahil pinagtanong ko na. Wala akong kinakagalitang iba rito. Malinis. Hindi ako galit. Kaya Graveyard, kaya si Bungo, kilala niyo ako. Yun lang ang mga binanggit ko. Wala akong problema kay Inday Marie. Nagkataon lang na binanggit ni Semny. Yan mga yan, kaya ako nagsasalita. Pero wala akong problema sa kanila. Hilig-hilig yung mandamay. Yan ang patunay na hindi nyo kailangan na kaya lumabang mag-isa. Kailangan nyo ng grupo para kayo magtanggulan. Kahit nasa kabubuhan na, kahit nasa kamalian na, kailangan yung magtanggulan. Lalong-lalo ka na, Laser Vision. At saka si Mike. Ano ba, nagchuchupaan ba kayo? Sagong to ah. Ako. Feeling ninyo, kaya ninyong paikutin ang lahat, mga gunggong. Wag ako, kahit mag-isa lang ako, kaya ko kayo, gamit ko lang. Simple lang, katotohanan lang, mga bungo. Matatalino nga kayo, ginagamit ang katalinoan at kabubuhan. Kung hindi rin naman mag-ano yung chairman ninyo, bakit hindi siya kumarap kung may problema? Dati-dati naman, kumukontak naman yan pag may problema. O baka naman, nabayaran na din, natakpan na din ng pera ninyo, ang paniniwala niya. Puna kayo ng puna ng super chat. Yung mga kasama nyo, si Mejorada nagsusuper chat din. Oh. Sino sa mga ina na hindi nagsusuper chat? Puna-puna inyo yung nagsusuper chat. Walang mali doon. Sa akin na. Voluntary yun. Tapos maninira kayo ng tao, magpapakain na kayo. Alam, parang hawak, parang pinapakain nyo na kanya. Magdagin po. Sila yung servisyon, kung magsalita, puta na po. Alam mo, kay linis-linis mo, gago, traitor ka rin naman. I-ambitionin mo na magkaroon ka ng sarili mong platform, gago. Hindi mo kailangan manira. Gumawa ka lang ng sarili mong paraan. Gumawa ka ng sarili mong kayod. Hindi mo kailangan manira para umangat ka, gago. Sina mo. Pasensya mga kapatid ha, pero ako tao lang. Sabi ko sa inyo. Napipika rin ako sa mga hayop na to. Napipika ako sa mga hayop na dahil iba lumaban. Sina ka? Kunwari, galit kayo sa trader. Putang ina, in-entertain nyo pa. Ha? Hindi, yung usapin ng UTW, hindi ko niya lahat. Kayo mismo ang gusto kong pumastigo dito sa post na to. Dahil kayo eh. Ha? Pangalan nyo yan eh. Kung talagang na merong kayong pagmamahal sa grupo nyo, hinahayaan nyo yan ganyan. Pero baka naman break away din kayo. Ha? Ginawin na yan. Ginawin na yan. Basta ako, hindi ko nilalahat ng taga-UTW yung respeto ko sa mga membro dyan na kaibigan ko hanggang ngayon, kaibigan ko pa rin. Itong mic na to, itong kainan to eh. Hindi mo masagot yung kamalian mo doon sa napag-usapan, doon sa nangyaring usapan, doon sa pa-contest mo, di umanugong-gong. Ganyan ka lumaban. Kaya na, tapos sasabihin mo, wala akong kwentang ama. Putain na mo, perfecto pamilya mo, gago. Perfecto pamilya mo. Parin itong laser vision ng akap ng ninayupak na ito, putang ina mo. Hindi mo kailangan manira para umangat ka, laser vision, ha? Ano mo, himudput ka rin. Saka ikaw, Nacho, huwag kang sinungaling, ha? Sa babae mong tao, kasinungaling mong tao. Ayusin mo, ha? Ikaw, Mike, di ba? Sinasabi mo, wala kong kwenta man, nasaan yung mga ina ng mga anak ko. Ikaw, mga anak mo, pakita mo nga yung ina nila. Hindi nga, kung kaya mo. Pero I doubt, di mo kaya, badin yun. No, buti pa yung mga kaibigan ko nasa 36. Lalo na si Betmo ko, may prinsipyo sa'yo, boy. Mas bilib ako kay Betmo ko kaysa sa'yo. Ha? Oo. Mas lalaki ng dihamak si Betmo ko kaysa sa'yo. Kasi si Betmo ko na panindigan niya, hindi siya sumunod sa sulsul mo, gunggong. Ganyan ka lang. Tapang-tapangan ka lang, samantalang nung labang kay Kulong, putang, nagtago ka lang sa saya ng syota mo. Huh? Habang kami nakikipagmuran, habang kami pinagbabantaan, habang kami inaalipusta, nandun, nagpapasarap kamoy. Tapos nung biglang nakulong, bigla ka lumabas. Nagkwento ka ng mga panaginip mo. Alam na namin yung panaginip mo dahil kwento na sa amin ng mga taong yan. Nagkwento sa'yo. Pinagkakitaan mo pa, hayop ka. Mayaman ka nga, mukha kang pera. Gago. Ha? Ito, Jerome Mangusin naman to. Si Mike ayaw mag-live kasi pangit siya mag-live. Ginagawa mo rito, Jerome. Ha? Huwag nyo kaming tatakutin sa mga ganyang paparaan. Hindi yung matatakot. Eh, sana kung nagpatakot ako, di nagpatakot ako sa kuya nitong si Jerome. Takot kayo. Kailangan natin itama lahat. Dahil kung kayo ang magiging ehemplo dito sa social media, lalo ka na magiging traitor na lahat ng tao. sasabihin ko sa inyo. Yun ang masasabi ko sa iyo. Bye. Alam ko, nandito kayo. Hindi nyo kaya. Tapos yung inaaway nyo kunwari na ako. Yung pag hindi ako, yung pa inaaway nyo. Ay, hindi ako umakyat sa mga live stream. Wala kayo mga kwenta. Lalo ka na sa live stream mo, Laser Vision. Magaling ka lang. Gusto mo lang umangat, punyeta ka, maninira ka pa ng iba. Yung pang sisirain mo, gunggong, yun pa yung mabuti sa'yo. Dahil ano, tangina mo, dahil nasulsulang ka, wala ka sariling utak. Ano lang yun. Hindi ako high blood, ma'am, galit lang. Sinasabi kasi ni Mike, kunwari, huwag patulan sabi mo, di ba? Sa mga LS, tapos simpleng babanat ka, pasimple ka eh, doon ka lang eh, parang, ano kay pahapyaw-hapyaw ka eh, tapos sasabihin mo, tuloy. Ibig nun, isa kang, wala kang isang salita. Totoo lang. Hindi mo nga yan. Kunwari, nakikipagbati ka, mediation, pero mag-uutos ka na iba. Ganun nga. Puta ka eh, pero wag ako. Kaya akong tumindig sa prinsipyo, panindigan ko, kahit ikamatay ko kung ganun ako. Hindi ako nagtatago sa mga sanya, sa mga salita, mag-uutos ka. Wala kang kwentang tao. Ay, ma'am, Ate Marina. Ulitin ko ha, hindi ako galit. Ay, hindi ako high blood. Pero galit ako. Doon sa mga tao, hindi mo nga naman, ulitin ko. Gawain ba ito ng mga matitinong tao, ng mga matitinong grupo, na may alituntunin? Ganyan ba alituntunin ninyo? Eh, putang ina, alituntunin ng kabubuhan niya na. Ha? Ganyan na ba kayo kabobo? Eh, di wow. Mga hulhul. Ganyan na ba kayo kabobo? Ganyan na. Ganyan ba? Ikaka-proud ba ng mga members niyan at mga mga followers niyo? Huluhul mga po. Dismayado ako sa pamunuan, lalong-lalo na kay Boy Mejorada. Dismayado. Oh. Alam ko ba matatapang kayo? Tatapang-tapang yun, no? Laban ni Nicolaong. Bakit ngayon? Mukhang nag-iba yata yung laban. Ano? Papasulsul na kayo? Nagpapasulsul na kayo sa maling gawain? Tanong ko. Diba sabi nga ni Mayor, pag bumaliktad ang prinsipyo ko, ibig sabihin, nabayaran na ako. Yan yung sabi ni Mayor. Risko. Ganon din ako. Pag nag-iba ang prinsipyo ko at paninindigan ko sa laban, guraduhin nyo, nabayaran ako. Pero hindi, di ba? Consistent ako, di ba? Tuloy pa rin ang laban ko. Kaya nga hindi ako sumama sa inyo. Dahil paano ako sasama sa United Talino Warriors kung nandyan si Inday Marie na ang dami reklamo ng mga tao laban sa kanya? Tapos sasabihin mo, Mike, normal lang sa isang negosyante. Hindi normal yan, Mike. Kung talagang maayos na negosyante, isesettle mo ang kapakanan. O isesettle mo reklamo ng iyong mga tauhan. Uunahin mo sila. Di baling huwag ka ng kumita. Basta masustensuhan mo ang kanilang mga pangangailangan. Ganun ang maayos na negosyante. Pero ipinagtatanggulo yung mali. Doon ko palang nalaman at tamang-tama lang na pinagdudahan kita noon pa, Mike. Diba? Galit ka sa akin dahil pinagdudahan kita. Tama lang na pinagdudahan kita. You deserve. Diba? Ha? Napagdudahan kita dahil wala kang kwentang tao. Mas masahol ka pa sa supot. Kupal. Diba? Hindi mo ako matatakot. Babarakuhin mo ako, mag-uutos-utos. Yan lang, galing mo, mag-utos. Pero ikaw, di mo kaya. Nung mga nakasabay kang trydor kahapon, ang tapang-tapang mo, lintik ka. Pero yung tapang mo, supot. Suputan lang yung alam mo, Mike. Totoo lang. Ang buhay. Ang lulupit mo. Alam mo, kala nyo, hindi kakasayang si DJ. Hindi kailangan kumasa ni DJ sa inyo. Alam nung tao, lalong-lalo na yung mga dating nanonood sa CPRM, alam ninyo kung ano yung totoong nangyari. sasabihin ng mga nito, isusumbat yung 4,000 na sinoper chat. Unang-una, pag nag-super chat ka, Nacho, walang namimilit sa'yo. Ha? Yung sinasabi yung 4,000 din doon na inuutang dahil, hinihingi yata, nagbigay ka ba? So, wala pang krimen doon kung hindi ka pa nagbigay. O, kung may krimen man, kung pinilit ka niyang bigyan mo siya. Yun lang yan eh. Yan isusama. Sa Rapid Tool po nga, pag may nagreklamo sa mga business owner at trabahador, pinapabala. Diba? Kasi nga kahit na bankrupt, naibigay na yung serbisyo, kailangan mong bayaran, Inday Marie. Hindi yung, binulgar na nila ako, pinahiya na nila ako sa social media. Hindi ko na sila babayaran. Gago. Ang hindi ka nila idadali sa social media, gago, hindi ka nagbabayad. Kung sana kung inayos mo, hindi walang problema. Iba rin mag-isip yung baluktot na matandang ko. Sabihin mo, pagmamalaki mo, na may anak kang pulis. Hoy, bilang ina ng isang pulis, kailangan mong i-report sa kanya na merong kang nakakasalamuhang tao na mayroong warrant of arrest. Alam mo ba yun? Alam mo ba yun? Pero bakit ina-arbor nyo yung isang may warrant of arrest? Ito din naman si Tatay Boy, ikaw na, alam mo nang may warrant of arrest ko, bakit yung kapapersonal na sumuko? Diyos ko naman, kung talaga ikaw ay maayos na tao. Siyempre, nagtataho rin. Siyempre. Justice delayed, justice denied. Ayaw mo ma-serba. Gusto mong, diba? Hindi ko alam kung sino matino sa inyo. Ay, itong mga to, ewan ko. Hindi kayo maayos. Hindi kayo maayos na tao. Lalo na yung si Mike Cervera. Masarap mong kaboksin. Ito lang. Daw. So, di naman, Leslie Minda Pinay. Boss, bakit? Si DJ daw. May daw. Aantayin kung si DJ magmusabi niya sa mukha ko. Ganun, ang tunay na lalaki. Sabihin mo sa mukha ko yung kaya mong sabihin, hindi yung kapadaan pa. Pero kung yung daw, hindi ako naniniwala tulad ni Mike na naniniwala sa sabi-sabi. Kapareho pa niyang traitor. Di ba? Kaya nasabi niya nun, wala akong pakialam dahil kay Jerry, si traitor yan. Puta, kaya na yun. Kasama sila kagabi. Naniwala pa. Kago. Wala ka talaga. Wala kang bayad talaga. Hindi ka. Saluto lang. Ha? Ito, isaksak mo sa balang. Kung sa tingin ninyo, mabubrusko nyo ako sa mga ganyang paraan. Hindi nyo ako kaya. Hindi niya ako nagpatinag nung kay Nicolaong. Kayo pa. Kailan, lalambot-lambot ka lang. Nasaan ka ba, Mike? Yung laban ni Nicolaong. Nagtago ka lang naman sa syota mo. Tapos ngayon, parang tapang-tapang mo. E di sana, lumabas ka nung kung talagang matapang ka, bugok. Lahat naman ng kwento mo, puta na, puro sa panaginip. Puta na, papaniwala ka sa kwento ng may bipolar, ha? Karin naman, baliw. Naniniwala ka sa isang baliw. Ang baliw. Naniniwala ka sa isang traitor. Traitor ka rin. Walang yun. Tapos, lalabas. Pinali ako ipakita to. Ganito lumaban ang mga United Talino Warriors, mga kapatid. Ha? Ito, mga kapatid, hindi ko inaatake si Mejorada. Challenge ito sa kanya. Na manindigan ka bilang isang leader. Sir. Mukhang hindi mo yata kayang kontrolin mga tao mo, sir. Ha? Pero may sabi ni Mike na lahat ng ilalabas ng may roundan na merong lahat daw ng ilalabas ay napagkasunduan ng kanilang council, mga kapatid. Meron daw silang council. So, ibig sabihin ito, dumaan sa kanilang council. Ang galing naman. Palakpakan natin. Ha? Palakpakan natin ang konseho ng mga United Talino Warriors. Ang gagaling ninyo. Gagaling ninyo. Ano to? Sunod-sunuran na lang kayo sa mali. Nasaan na? Diba? So, ito, iibang kong salita sa inyo, mga kapatid. Kayo na humusga kung ito ay gawain ng isang talinong grupo, matatalinong grupo. O hindi. Kayo na humusga. Kayo na humusga, mga kapatid. Hindi ako nag-aangat na sarili kong bangko. Hindi rin ako nagmamalinis. Hindi ako perfectong tao. Pero hindi ako ganito lumaban. Hindi ako ganito lumaban, Mike. Nakakahiya ka. Sinira mo ang magandang imahe ng Talino Warriors na ibinansag ni Mejorada. Ikaw mismo sumira dahil sa larong to. Dahil sa katraidoran mo, nasira ang magandang advokasya na ipinaglaban ng mga taong nakipaglaban nung panahong ng pandemya ng kabubuhan na wala ka. Ikaw ang sumira. Ikaw mismo ang sumira, Mike. Dahil nung Talino Warriors, maayos pa. Nung dumating ka, ginawa mong United, nawasak na. Ano ba talaga motibo mo rito? Ikaw ba ay kakampi? O ikaw ay nagpapanggap lang? Ha? Tanong ko, kaano-ano mo yung asawa ni Leslie Mangusin na kapatid ni Norman Mangusin na ang pangalan ay Rodel Cervera? Nagkataon na nga lang ba? Nagkataon lang ba? O talagang gusto mong wasakin ang mga taong lumaban para at least may paghiganti mo, Norman Mangusin? Mga insan, di ba tawag nyo? Insan ang tawag ni Yulen, di ba? Kay Francis Dayo, mag-insan sila. Kapater, din yung isa. O, magkakasama kayo. Nagkataon lang ba? Nagkataon lang ba? O meron kayong itinatago na ayaw yung sumingaw sa lupa? Ha? Ayaw nyo tumigil? Wala tintigil. Sasagutin ko lahat ng sasabihin nyo. Ha? Binabawi ko yung sabi ko kapon. Dahil hindi kayo tumigil, tutuloy-tuloy. Hanggang kung sinong malaman ng tao kung sinong kahiya-hiya sa akin. Ako, wala akong dapat kahiya dahil marunong akong lumaban ng parehas. Pero kung magmamalinis ka, hindi ka malinis, man. Sabi ka doon, hindi ka malinis. Walang kalinisan sa pagiging traidor mo ko. Ha? Ay, nako, maraming salamat sa mga 351. Pero alam ko lang, marami din dyan yung mga taga doon. Nagpapanggap, ayaw lang ipakita ang kanilang mukha, totoong pangalan, mga kapatid. Ganyan sila. So, bagtit, baka pwede pakiusap, stop na. Ako, excuse me po. Ako, marunong akong rumespeto sa kalaban. Actually, nung panahon ni Nicolaong, nirespeto ko. Basta hindi lang. Basta okay lang yung ano niyan, hindi ko siya binabanatan, sinasagot ka rin lang yung mga patutsada. Pero yung ano, ay, nako, mga kapatid. Royal Pérez, mapaginipan ko rin yung mga yan. Ayos yung bro. So, ito, maraming salamat sa inyo, mga kapatid, ha, sa pagsama sa akin. Ito, naglabas lang ako ng sentimiento ko. So, dinawin ko. Hindi wali na lahat ng mga nandyan nakasapi. Pero bilang kasapi, obligasyon yung lilisin ng grupo ninyo. Dahil kung ganito, ang laban ninyo. Ha, tulad nung sabi, may council kayo, di ba? So, ibig sabihin, may basbasto ng lahat. O kaya, ng mga karamihan. So, nasa inyo na yan, mga kapatid. Ha? Kung gusto niyo ng malinis, act as one. Sabi ko, kaya kasabi ko, hindi ako. Ayoko nang mag-grupo-grupo, mga kapatid. Damay-damay yan. Kahihiyan ng isa, kahihiyan ng lahat. Kaya ako minsan, alam pa ko dyan. Pero, anyway, wala kaming problema sa ibang mga vlogger dyan. Wala kaming ibang problema. Pero respeto ko pa rin kayo bilang isang nakasama ng laban. At alam ko naman, I acknowledge yung mga pamamaraan nyo ng laban. At hindi na yung magbubura sa aking isipan. Ang katotohanan ay mananatiling katotohanan. Mga kapatid, at maraming salamat sa mga kasama. So, bagong lahat, incognito, kilala kita. Bye-bye. Ano lang yun? So, maraming salamat at mabuhay ang lahing Pilipino, mga kapatid. meron pa ba akong exit video?